Mayang buntag mga kalabinyon. Nami sa Indian restaurant karon kuyog na ko ang mga gamahanan. Si Chomi Hospital ang pinagagamahanan ng Bisaya na vlog. What's up guys, it's Joey Hospital. That's Jingo MIE. Kauban mo lang karon kay Bisaya vlogger Glenn Abukay. O mga nag-iisang Isda Queen Angela Morales. Buti ka na nato karon. So nga ang tag-Indian po, di ba nakapuyog ang Singapore right? Nagapuyod yun, wala nakalaang lang ko dito. And then, mani kayo kay Singapore shop, pero among ginakaon kay mga Indian food. So, gimingaw kong Indian na food. Yaya mo kong gidala here. O siya, paboritong Indian food ba? Biryani. So, nangita niyo kong Indian restaurant para Chomi Hospital. So, maunang naani karon sa Parrot Spy sa IT Park para tilaw ang mga Indian food. So, teka, manaw na ta. Mag-alam na. Angela, po tuloy kong no, na tuloy. So, kay gamahanan man ta, naala mong pagkaon. Dito siya. Money order kay gamahanan. So, money ang order karon ang paborito ni Johnny ang chicken biryani. Money lang special chicken biryani with boneless chicken ang gigamit. So, nanay, manok ra po dira. Oh, manok na. Manok na. Buhi pa daw nga manok ana si Angela, no? Masok na lang pa na buhi ang manok. So, wala may baboy diri, wala baka sa diri, naran diri, either kanding, mutton, or manok. So, i-order sa this ilang special chicken tikka masala. So, mura rin chicken curry nila na yan, ang kuha-kuha. Yeah, kasi Glenn, di man mukha ano, manok o karne. So, nami vegetarian dishes, mga niya ang chole masala is chickpea garbanzos o kading lang murag munggos dal, double dal takda. Dak. Double dal takda. So, yeah, dak. So, ano of course. So, kadi kinahag rice, nami chapati o kang butter na nila. Relax na sir? Lain-lain na sabay ato ng tilawan. Ay, separate. Ay, lahi din yung ha? Oo, lahi na naman. What's the difference, girl? Buta na taon. Kaya tayo makaibaw. So, banag na ba eh? Mga na. Lahir munggo sir eh. Alam? Hindi mo sir? Lahir kita ang lasa. Okay guys, atong tilawan para mahibaw na to ang difference sa kaning singalan ani? Nan ug kani kay chapati. So like buwa siya kabuok atong i-compare. Nan of weird. May sarap ko may chicken. Amo kani? Wala pa ako sa pikas. Okay. Lami ni. Uy, na-serve naman siya. Vegetarian jud ni bay. Napil ka na akong chicken ko. Lami ala Pandi sila. Man. Difference no. Man. Ang pandi ay pinako ang kaning duha. Ako na galahan kasi Oh, kanit eh. Mas crunchy ni. Mas kani kay nipis kasi so like lamig kasi sa baba. Kami ito yung order ka patag duha ka man. Guys, order na ni pa. Thank you. Ano ba? Sige na karon magtilaw na jud ta sa akong kanang ginaka-exciteran nga chicken biryani. Dah, buat ko yun. Muro tignan parang gahapon mo buat ka Singapore. Yun na ka Singapore jo. Piyong-piyong. Ako dun nga ba? Singapore. Nostalgic. Naman din ni diri di ay. Ako ala na iyot. Ako ala na iyot. Lili. Lili. So kami half serving nito, that's 180 is good for you na. Quality? Like full serving na 300. Uy, ganun po yung... Enough na ni siya. No, for you. Uy, ganun tag-as ilang rice. May pa ilang rice. yung rice, no? May pa ilang rice tag-as. Alam mo yan. May pa ilang rice tag-as. Lay si Leo, uy. Kalami Leo, uy. Maraming kaon ba? Nalinga mo diri ba? Tukar na po ng mga baboy syndrome. Kaya pagkapoy, kaya mga nabusog. So, ganahan din kayo sila pagkaon kay nindot din kay flavors, tropic flavors, Indian flavors, spicy, pero at least mas may option na dili kayo spicy na medyo mild. Concerned ko ganina kay like gamay na bet ito. Hindi rin nakulbahan ko kay 5 bet pa yung mga nagkumin yung mga kaon na itong mga kauban. Pero nabusog na di ay miyas eh. Nagkakaibig to order na extra chapati o extra butter naan.
Laban sa Indian food, okay? Yeah, all in all, ang gasto ka kabot sa kalibo. So, Gamhanan. so thank you for watching and I hope sunod pa mo sa mong mga future adventures sa grupo. Gamhanan gang kay Watch out sa atong Carlo di rin, no? Sa Calami Cebu. Paki-posted. Gamhanan, okay? Okay.